Nagsimula ang episode 6 ng One Piece kung saan ay ipinakitang dinala nila Luffy si Zoro sa kusina. Sa mga oras na ito ay wala pa din itong malay at maraming dugo ang nawala sa kanya. Sinabi ni Nami na maghanap ng kahit na sinong tao na maaaring makatulong kay Zoro. Agad naman na nagpunta si Luffy kina Zeff at Sanji upang sabihin ang malalang kalagayan ni Zoro. Agad naman na tumulong ang mga ito sa grupo ni Luffy. Bagamat hindi sila mga doktor, ngunit maaari nilang gamitin ang kanilang kasanayan sa pagluluto upang mapigilan ang pagdaloy ng dugo at mapagaling ang sugat. Gumamit sila ng balat ng isda upang matakpan ang mahabang sugat sa dibdib ni Zoro. Sinabi ni Zeff na ito ay isang old treatment na makakatulong sa mabilis na paghilom ng mga sugat. Dagdag pa niya na kausapin at kwentuhan si Zoro at bantayan palagi. Samantala ay nagpunta si Mihawk sa Vice Admiral at hindi masaya si Garp na pinakawalan niya si Luffy. Sinabi naman ni Mihawk na hindi siya nagtatrabaho kanino man at sinabi din niya na kawili-wili ang ugali ng kanyang apo at gusto din niyang makita na makarating ito sa Grand Line. Who knows? Maybe your grandson will be the one to find the One Piece after all. Pagkaalis ni Mihawk ay galit na galit si Garp sa kanyang pagkabigo kaya itinapon niya ang mga papel sa kanyang kwarto. Pagkatapos ay kinausap siya ni Kobe at iminungkahi nito sa Vice Admiral na hayaan na lang niya na gawin ang pangarap ng kanyang apo. Sa Barati naman ay wala pa ding malay si Zoro at umaasa si Luffy na magkakamalay rin ito, ngunit hindi naman nakakasiguro sila Sanji at Usopp. Ilang sandali pa ay ikinwento ni Sanji kung paano sila nagkakilala ni Zeff at kung paano siya naging pirata. Ipinakita ang isang nakaraan habang masama ang panahon pagkalipas ng 9 taon. Si Zeff ay makikita na isang nakakatakot na pirata at si Sanji naman ay isang batang lalaki lamang noon na nagluluto sa kusina na mayroong pangarap na mahanap ang Old Blue. Ilang saglit pa ay ipinakita si Zeff at pagkatapos ay bigla silang hinampas ng napakalakas na alon. Lumubog ang kanilang barko kaya nalunod ang lahat at silang dalawa lang ang tanging nakaligtas. Napunta sila sa Islang Bato at doon ay nagtigisa sila ng bag ng pagkain. So eat slow. There's no more after this. You know something? You should be glad that I'm giving you anything at all. Now go! Sinabi ni Zeff na magbantay si Sanji ng dadaan na barko sa kabilang panig ng Islang Bato. Lumipas ang mga araw at gabi at unti-unting kinain ni Sanji ang mga pagkain sa bag. Kinagabihan habang umuulan ay dumaan ang isang barko kaya't nagsisigaw si Sanji ngunit hindi naman siya narinig nito. Sa 30th araw ay isang tinapay na lang ang natitira niyang pagkain at makikitang naubos na din niya ito. Sa kanilang 70th araw ay talagang nakaranas na siya ng sobrang gutom at panghihina ng katawan kaya't kinuha niya ang kutsilyo at nagpa siya na siyang kunin ang pagkain ni Zeff upang hindi siya mamatay sa gutom. Laking gulat niya nang malaman niya na wala pala talagang lamang pagkain ang bag ni Zeff at sa halip ay puro ginto lang ang laman nito. Ang katotohanan ay ibinigay niya ang lahat ng pagkain kay Sanji at kinain na lamang niya ang sarili niyang paa upang mabuhay. Inisip ni Zeff na mamamatay na siya doon kaya't mas minabuti niyang si Sanji ang mabuhay upang maipagpatuloy nito ang pangarap na mahanap ang Old Blue na hinahanap din pala niya sa kanyang buong buhay at pareho sila ng pangarap ng bata. Pagkatapos ng 85 araw, sa wakas ay na-rescue na silang dalawa na buhay. Having someone lose a limb to save your life. He could have let me die on that rock. Instead, he acted like a captain. I need both arms and legs to save Zoro's life. Sa kasalukuyan naman ay ipinakita na nagpunta sila Arlong sa Barati at humingi ang mga ito ng pagkain. Pinagbantaan niya si Zeff na papatayin ang ibang mga customer kung hindi niya maibibigay si Luffy kaya't nagmadali si Nami na ipaalam ito kay Luffy. Sinabi niya dito na kailangan nilang tumakas dahil hinahanap na sila ni Arlong ngunit tumanggi si Luffy. Gusto niyang labanan ito upang may pagtanggol ang Barati. Ilang sandali pa ay matapang na nagpakita si Luffy at hinarap niya si Arlong. Pagkatapos ay ipinakita ni Arlong na dala niya ang ulo ni Buggy na kung saan ay bumalik ang tenga nito na nanggaling sa balanggot ni Luffy. Nangangahulugan ito na sinubaybayan sila ni Buggy at narinig nito ang lahat ng kanilang mga pag-uusap. Alam na din nito at ng grupo ni Arlong na nakay Luffy ang mapa ng Grand Line. Sinabi ni Arlong na ibalik nito ang mapang ninakaw niya, ngunit sinabi ni Luffy na kailangan muna siyang labanan para makuha nito ang mapa. Maya-maya pa ay biglang binaril ni Zeff si Arlong kaya't inatake siya ng tauhan nito.
Nang makita ni Sanji na nasaktan si Zep ay nilabanan nito ang mga tauhan ni Arlong. Makikita naman na ginamitan ng gum gum pistol ni Luffy si Arlong ngunit nahawakan lang nito ang kanyang kamay. Hinatak siya nito at doon ay matindi silang naglaban hanggang sa makarating na sila sa pantalan. Ilang sandali ay biglang nagpakita si Nami sa kalagitnaan ng laban nila Luffy. Makikita na sinadyang dalhin nito ang mapa ng Grand Line kay Arlong. Lumalabas na palagi pala niya itong nakakausap at sumali lang pala ito sa grupo ni Luffy upang makuha ang mapa para kay Arlong at kumikilo si Nami ng palihim sa mahabang panahon. Pagkatapos na ipaalam ni Nami kay Luffy ang lahat ay pinigilan niya si Arlong na patayin si Luffy at sinabing hayaan na lang nito na dagat ang pumatay kay Luffy kaya't inihagis na niya ito sa dagat at pagkatapos ay umalis na sila ni Nami. Biglang dumating si Sanji at kaagad na tumalon sa tubig upang mailigtas si Luffy. Ilang saglit pa sa loob ng barati ay makikitang nagtatalo sila Zep at Sanji. Sinabi ni Sanji na sasama na lang siya bilang isang crew kila Luffy. Makikita naman si Luffy na nasa tabi ni Zoro. Nagsimula na siyang mapanghinaan ng loob dahil halos lahat ay nawala na sa kanya at pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang sarili na gumising ka na Zoro dahil kailangan siya ni Luffy. Pagkatapos ay biglang nagsalita si Zoro kaya tuwang-tuwa si Luffy dahil buhay ito. She did. It's my fault to do anything wrong. You acted like a captain. But our crew is falling apart. Nangako si Zoro na mananatili siya sa tabi ni Luffy anuman ang mangyari. Naniniwala siya na isang tunay na kapitan ng dagat si Luffy at gustong-gusto din niya na mahanap ang One Piece kasama si Luffy. Dahil sa kanilang determinasyon, sumang-ayon silang lahat na hanapin at sundan si Nami. Kinabukasan ay naghanda na sila upang maglayag at biglang lumapit si Sanji sa kanila at sinabi nito kay Luffy na baka kailangan nila ng tagaluto. Tuwang-tuwa si Luffy dahil sumama sa kanila si Sanji. Habang papaalis ang barko nila Luffy ay nakatanaw din si Zep upang magpaalam kay Sanji na may luha sa kanyang mga mata. Tinawag ni Zep si Sanji at sinabihan niya ito na panatilihin itong tuyo ang kanyang mga paa. Umiiyak si Sanji at sinabing utang niya kay Zep ang kanyang buhay at hindi niya ito malilimutan kahit kailan. Nagpasalamat din siya sa mga pagtitiis ni Zep sa kanya at pagkatapos ay nagiyakan na silang dalawa habang nagpapaalam sa isa't isa. Sa gitna ng kanilang paglalayag ay sinabi ni Usopp kay Luffy na kung susundan nila si Nami, ang isang problema ay kung paano nila ito mahahanap. Sumagot si Luffy at sinabing may kilala siyang magaling maghanap. Inaya sila ni Luffy sa loob at pagkatapos ay ipinakita niya ang ulo ni Buggy na inilabas niya sa isang bag na bumati pa sa kanila at tumawa.